gagamitin natin sa pagluluto ng ginataang chicken na naglalasang ginataang palaka dahil namimiss namin ang ginataang tukak in Ilocano. Ayan. Wow! Ayan, simulan na natin ng paggigisa. Una po natin lalagay yung mantika. Ayan, painitin po natin. Kumukulo na si mantika at ilagay na natin si bawang. Ayan. O, pak. Antayin natin hanggang mag-brownish si bawang at isunod natin si sibuyas. Ayan. Lapit na guys. Lalagay na po natin si sibuyas. Ayan po. Okay. Then, halo na po ulit natin. Medyo nagdikit-dikit ang aking sibuyas. Kaya pinighiwalay-walay guys. Okay. Then, ano ang isusunod natin? Si ginger. Ayan. Ito na po si ginger. Yan. Lagay na po natin. Ituin po natin siya. Hanggang intayin po natin na na amoy-amoy luya na po siya. Next na po natin si chicken. Ayan, dinagay ko na po siya. Chicken, medyo buto-buto po siya kasi di ba yung palaka may buto-buto. Ayan po. Imagine na lang po kami dito sa Dubai na palaka po yan kasi sa Pinas gusto po ang palaka ngayon kasi tig-ulan. Lagyan po natin ang aswete. Ayan, lagay na natin ang aswete at saka halo lang po natin. Sunod po natin si patis. Ayan po. Linagay ko na po dito si liver. Tsaka itong si coconut powder. Wala po kasing gata dito sa sa Dubai. Kaya coconut powder po ang ginamit ko po dito. Tsaka iusawin lang po natin. At lalagay ko na po si coconut powder. Linagay ko na po dito si papaya. Tsaka nilagyan ko ng pampaasim for a taste. Charot! Kasi ako marunong magluto kaya keme-keme lang i-test. Pak! Ayan. Kita na po natin ang serving po niya. Pak! Wow! Yummy! Naglasang palaka nga po siya. Hahaha, yummy. It's time to eat dinner. Ayan, thank you for watching mga beshi. Kung may katanungan po o maitatama po sa aking video, feel free to comment below. Pak!